Hello to our viewers. My name is Harold Gardon. I'm the Millennial Wealth Planner. And welcome to the 129th episode of the Late Night Tambayan with TPG and MWP. So if hindi ka makatulog, no, dito ka na lang tumambay kung saan tayo mag-chill and we will discuss personal finance and life in general. So partner? Yes, happy Tuesday night everyone and a happy proofing day sa mga kapromilya kapruso or kaproof natin. Ayan, I'm Christiane Temanel, founder and content creator of the Prudent generation. Ayan. So, ayan no. Welcome again sa isang episode ng Late Night Tambayan at ang topic natin later ay about funding no, your critical illness fund. No? So, later di-discuss ni Mr. TPG no, kung ano ba ang critical illness fund at bakit siya importante at ano yung tamang way no, for us to compute it. And syempre, dito nga sa Late Night Tambayan, no, we are here to give value to our current to our viewers, no, to our fellow millennials, to the next generation ng Zennials. At syempre no, kahit ikaw ay isang boomer no or isang Gen X, as long as you are a millennial at heart, open na open ka sa Late Night Tambayan. So dito makikita nyo yung discussions natin. Hindi lang siya about stocks, investments, no, crypto. Meron din po dyan no, about business, about life, goals, no, at yung mga passions in life. So pwede niyo pong i-check no, yung mga past episodes natin. At syempre, no, partner, ano pa bang meron sa Late Night Tambayan? Yes, hindi mawawala yung ating lifetime access ng lynda.com or LinkedIn Learning. Just share the live session of TPG and MWP sa mga mula sa Facebook pages ng MWP and TPG on your timeline, and later bago matapos yung show natin ay meron kaming tanong at kung sino yung mga makakasagot ng tama at mauna syempre na makakasagot, sila yung may chance na manalo. Bali tatlo po, tatlo kay TPG sa akin, tatlo kay partner sa MWP. So sa akin po, sa Facebook page po kayo mag-comment and kay partner sa YouTube channel. Yan. And ano ba itong partner? Lynda.com or LinkedIn Learning. Ayan. So maraming salamat no sa ating sponsor, ang Masters Academy PH. So pwede niyo pong i-check yung Facebook page nila and hopefully you can like no. Actually part po yun ng mechanics. So hindi po hopefully na-record po kayo na mag-like. Pero ito pong LinkedIn Learning o ang lynda.com ay isang online learning platform wherein meron po dito no 17,000 courses. At yung courses na yun ay nadadagdagan pa. So as simple as how to use Microsoft Word, to as complicated as programming, or meron din po ngayon no, yung course na check ko, it's about blockchain technology and decentralized finance. Nandun po yun. Ang cost po nito ay 1,500 per month. So isipin nyo po no, hindi po namin to pinamimigay through the help of Masters Academy PH na 3 months lang no, limited premium. Pinamimigay po natin to lifetime. So ibig sabihin 1,500 per month times 12, that's 18,000. Kung 100 years po kayo na mabubuhay, that's 1.8 million in freebies no, care of Masters Academy PH. So ayan po, yun po, at maraming salamat po sa Masters Academy PH sa pag-sponsor. So ayan, syempre din po no sa mga fellow millennials natin and Zennials no, sa ating mga viewers, if you are a content creator no, we are here to support you. Feel free to comment your Facebook page no, YouTube channel, at kung ano-ano pang social media no, kung may online business ka, kasi sabi nga natin libre lang naman na mag-like no, libre lang naman mag-share, libre lang naman mag-subscribe. So let's help each other. So ayan po, mag-share na rin po kayo no ng heart no. So pa-heart na rin po as part of helping each other. So ayan. So partner, syempre no, dito sa Late Night Tambayan palagi tayong merong ang tawag dito, icebreaker no. These are videos that specially curated by Mr. TPG. And ayun po, invite namin kayo maki-react and feel free to comment din kung meron kayong reaction. So yan, partner. Yes, and bago ko i-share yung ating TikTok video partner, mag-shoutout muna ako sa mga nanonood sa atin ngayon. Sabi ni Angel Armane Gutierrez, Happy Proofing Day.
Yes, and sa mga nanonood sa atin ngayon kay Janet Pidazo, Mel Talents, Rowena Schomer, Vener Lavador, Oji Cosico, Maritas Alcantara, Alton White IV, Ruby Landicho, Girly Amoranto, Nadeline Fojas, and Sherman Fortes. Ayan. Thank you for watching and don't forget to share our live session and mamaya meron kaming tanong and may chance kayo manalo ng lynda.com or LinkedIn Learning. So ito, share ko na yung ating TikTok video and medyo makapagdamdamin. So panoorin natin. When I was 13, I got really sick. I had nosebleeds, headaches, no energy, and a lot of pain in my abdomen. After a week passed and I got worse, we finally went to the hospital. There I was diagnosed with cancer of the blood, leukemia. The cancer was going to kill me within days, so chemotherapy began immediately. Since I was 13 and most leukemia patients are under 10 years old, I was a high-risk patient and started receiving the most intensive chemotherapy treatment regimen in existence. Within the day, I had a surgery to put a port in my chest, and then the treatment started. My body reacted so badly to the treatment that upon my first dose of chemo, I went into a week-long coma. During this time, they couldn't stop the chemo or steroids, but the doctors thought I was brain dead, and my organs were failing because of the treatment. They told my family I was going to die, either from the chemo or the cancer, whichever got to me first. Somehow defying the odds, I woke up, but the state my body was in and what was to come would make me wish I had never woken up at all. Yeah, ano masabi mo dito, partner? Ayan. So, yan. Thank you for the video, partner, no? Pwede niyo pong i-check yung part 2 kasi medyo bitin eh. May sinabi siya dun, ano nga ba yung parang sana hindi raw siya nagising. Pero, ayan, siguro yung isang realization natin dito, dati, pag nagkaroon ka ng leukemia o nagkaroon ka ng cancer, ano na di ba, parang sasabihin sa'yo ng doctor, wala nang chance, no? Parang enjoy the rest of your life na lang, yung natitirang remaining days. Pero ngayon, because of scientific scientific research, no, medical research, technology, halos lahat ng sakit no napapagaling na. Kaya nga dito makikita natin ang COVID, kahit na sabihin na natin ano po to, no, parang sobrang kakaiba, sobrang galing din nitong COVID in a sense na 1 year pa lang siya, 1 year pa lang siya, nakagawa na ng vaccine. Kasi usually 5 years talaga, no? 3 to 5 years to create a vaccine. So, ang tanong lang dito, kung may gamot, yung next question, meron ba tayong capacity na mabayaran, no, yung gamot na yon, o meron ba tayong fund to pay for that? And siguro, sa kanya, dahil nandun siya sa, mukha namang galing siya sa first world country, no, more or less mukhang sagot naman ng government. Pero sa atin, as a third world country, is essential o we should have, no, our own coverage. Kaya palagi kong sinasabi nga, pag sa mga plans, sinisingit ko, partner, yung mga critical illness. Kasi yung iba sasabihin nila, parang additional expense. Pero mas malaki yung mawawala kasi, di ba, just in case wala ka nun. And if you, pag tanong, sayang investment, explain ko, no, because of crypto, parang, okay, may investment ka pa rin eh. Pero itong crypto, just in case tama yung pagkaayos mo, no, or sa stocks, no, kung tama rin yung pagkaayos mo, you can create more money and that money can pay for the next how many years of your premium, no, of your plan. So, yan ang reaction natin. Partner? Thank you, partner. And di ba yung leukemia, yun yung laging mga ginagamit sa mga movies or mga teleserye na usually kinakamatay ng kapartner nung parehong yung babae at lalaki, di ba? Usually either lalaki or babae yung mga matay. And yun yung mga tragic ending na nawawala nga yung partner. Pero dun sa video makikita natin na yung leukemia ngayon, wala na siyang pinipiling edad. Yung babae doon nasa 22 years old and binanggit niya, di ba, nagka-leukemia siya 13 and binanggit niya din na yung iba, nagkaka-leukemia ng mga below 10 years old pa lang. And grabe yung pinagdaanan niya. Although ako, thank God, wala naman po sa pamilya namin na merong ganong experience and I pray na sa future, walang ganon. And kasi dati nasa medical insurance field din naman ako and I've encountered stories talagang sa mga clients ko na ganun yung nangyari, na merong cancer, gumaling, tapos nag-recur, di ba, from lung cancer, naging brain tumor. So talagang naging mahirap yung experience nila
nung patient, nung client ko physically, and doon sa pamilya niya dahil financially naman, even though well off yung family niya, and ayun, nag-aaral sa Lasal yung mga anak, pero ayun, talagang nahirapan sila para magbayad for the treatment of yung client ko. And marami pang stories, maraming mga claim stories na na-post na din sa TPG. So ayun, more than the financial struggle na pwedeng ma-experience sa isang tao because of a critical illness or cancer, nandiyan din talaga. I think pinaka-grabe is yung yung physical. Kasi if physical yung maapektan lahat na emotions, the mind, and siguro sa spirit, pero not totally naman maano. Dahil 'di ba COVID pa nga lang pag nagka-COVID, diba, ang hirap from the experience of others, ang hirap gumalaw or talagang totally na hospital. So, ayun, tayo, 'di ba, it's a blessing na gumagalaw, humihinga, we are normal. Na-post ko nga the previous day yung tomorrow isn't promised, kaya nga lahat ng ginagawa natin talagang ibigay na natin yung best natin kasi yun nga, kinabukasan din natin alam kung magigising tayo. Siyempre, we pray kay God na okay tayo, pero yun, tomorrow isn't promised. That's why let's all give our best now sa mga ginagawa. Ayun, partner. Ayan. So, bibigyan naman si partner ng mga updates. Ayan, partner? Ayan, so thank you, partner, no? Ito naman, bigay lang tayo ng konting updates before we go to our main topic, which is how to fund, no, properly your critical illness fund, no? So, ayun po, ito ay matagal na rin naman nating sinasabi at expected na rin naman natin to. Philippine recession extended to Q1 2021 amid prolonged pandemic. So, how do we define recession? The economic definition of a recession, if there is a 2 consecutive quarters na negative ang growth, no, ng gross domestic product, o ito po yung growth ng production ng isang bansa, recession po yan. So, pag sobrang tagal na yan, yung recession nagiging depression. So, mukhang di pa naman tayo depressed, no? Okay pa tayo kasi meron pa nga nagsuswimming sa may Caloocan, di ba? May mga nahuli doon. So, tingin ko, no, hindi pa naman tayo doon sa depressed, no? Nasa recession pa rin tayo. At sabi nga dito, no, the Philippine economy shrank by worse than expected 4.2% year-on-year during the first quarter, extending the pandemic-induced recession to 5 straight quarters. So, ito po expected natin, no? Malamang Q2 ng 2021, negative pa rin tayo. Unless na maging ma-fast track talaga itong vaccine rollout. At the same time, yung mga tao lumabas. Pero tingin ko, lumalabas yung mga tao, pero takot pa rin, no? Ang isa kasing kinakatakutan natin, partner, lumabas ka, tapos ngayon may bago na naman, no? May bago na namang variant. Baka mamaya bigla na namang kumalat, no? So ayan, 5 straight quarters and the longest since the Marcos era debt crisis in 1980s. So eto, partner, ngayon ko lang nalaman. So ano na pala to, no? Longest since the Marcos era debt crisis. So ano yung mga naapektuhan, no? Ang mga naapektuhan na industry at nasaan na yung mga naapektuhan? Ayan. So agriculture, industry and service sector. So ito yung mga tinamaan for the first 3 months of 2021, no? Yung Q1. So check din po natin ano nangyari ngayon sa stock market. As of now, meron tayong 122 losers, 82 na winners, and 43 na unchanged, no, or neutral. And dito, partner, makikita natin na marami pa rin, no, yung mga foreigners. Hindi pa rin sila bumabalik, no? Naka-foreign net selling pa rin tayo of 347 million. And the total traded volume for today is 9.95 billion with a total value of 4.64 billion. So check natin, kamusta ba si PSEI? So dito, partner, pag check natin si PSEI, nandun pa rin tayo, no? Ito yung trend na sinasabi natin na ano pa rin, malayo pa rin to, no? Downtrend pa rin tayo. 'Di ba? Parang ito yung magiging expectation natin. Mukhang tataas to dito, no? 639164, tas biglang bababa. Pero let's see, no, if ito na nga ba yung magiging base ng ating initial support, itong 6261. And hopefully mag-hold tong 6261, gumalaw na lang siguro siya dito and then umakyat, no? Pero
Ayan, depende. Pero as of now, nakikita ko rin partner, halos lahat na sa crypto na. Kaya siguro, tanggap natin no, that we are still in a bear market. Pero may client ako na kaka-open lang ulit. Kumbaga, ginawa niya kasi partner last time, no, during this time na mababa yung market, bumili siya. Tapos lately lang, nagbenta siya. Siguro mga 3 months ago, 2 months ago. And ngayon, no, bumibili ulit siya. And let's see. Again, ang point kasi naman natin dito, sabi natin, bata pa naman tayo, no? Just in case meron kang extra fund, important din that we diversify. So, pwede nyo pong i-check yung portfolio management natin. Pwede nyo pong i-check yung mga past episode natin. The initial support can be 5.8 no, hanggang dito. Pero, again, yung goal natin no, in the next how many years, hopefully in the next 3 to 5 years, makabalik dito sa 9,000 level noong 2018 high, no? 2018 high. So, anong potential nito? Potential nito is around 44% no, from our current price. And yung risk mo is around mga 6.77, baba pa natin, that's around 13%. So, this is an asymmetric risk reward. Just in case pumasok ka, you can have 4:1, no? Mga more or less 4:1. Pero again, this is not a solicitation no, to buy or to sell. You can lose money in whatever financial instrument and do your own research at trade at your own risk. So ang tanong, sasabihin ng iba, meron akong 100,000, lalagay ko na ba lahat? Wag po muna. Again, no, buy in tranches. Kasi we don't know if ito na ba yung bottom. Kasi malamang, bababa pa yan. No? When stock goes lower, it doesn't mean mag-i-end na yun kasi it can go lower further. No? Same din po yun pag pataas na. So check nyo din po no, yung episode natin about technical analysis part 1 and part 2. So check lang natin yung mga fast lang. No? Si Dito, makita natin si Dito, wala masyado, no? 950 pa rin. Si Converge, na sabi natin, ito yung parang kaysa mag-dito ka, mag-converge ka na lang, parang uptrend pa siya. No? Uptrend pa siya. Yan, makikita natin dito sa movement na ito, no? Yan, no? Uptrend pa siya. And malalaman natin kung i-break niya tong resistance na to, na more or less 19.2 going to 2022, no? Yan yung meron. Si Fruit, parang wala, ano na to? Ang tawag dito? As of now, no, iniwan muna natin si Fruit. Napanis ba yun? Nabulok yung fruit natin. Pero ito po, yung isa na, check din muna natin, Mary Mart, kamusta? Mary Mart is 4.82, steady lang. Sino nga ba? Double Dragon, no? Double Dragon, 12.50. Double Dragon, Real Estate Investment Trust, 2 pesos. So ito po, just in case sa mga naghahanap ng mga quarterly, more or less, nagbibigay ng dividends, no? Mga income securities. Okay po to kasi isipin nyo, nag 2 pesos, no? Yan. Tapos, ano nga ba yung sasabihin ko? Nakalimutan ko na, partner. PHA, no? Si PHA, it's at 1.95. So, mukhang magpapasok ako dito, no, personally. Kasi ako, ewan ko lang, bias po ako. Again, this is not a solicitation to buy or to sell. Ay tingin ko kaya nito mag 20 pesos. No? Hindi lang handa pa yung mga tao, pero yun nga po bumibili tayo ng mga next blue chip stocks. Hindi po tayo bumibili ng blue chip na. Kasi yung mga blue chip, nandun na po yung sa PSEI. So kung meron po kayong index fund, tas bibili ka pa ng BPI, bibili ka pa ng Jollibee, double lang po yun, no? Double lang yung binibili nyo. So, importante po dito kung may VUL kayo. For example, yung VUL nyo, naka-invest na siya sa index fund. Tapos kumuha ka pa ng UITF, nandun na siya sa index fund. Yung individual stocks na tinitrade mo, ito na dapat yung mga yung mga next blue chips, no? O yung mga growth stocks para po at least diversified yung stock portfolio nyo. Okay, so yun po. Check po natin, no? Bitcoin, kamusta ang ating Bitcoin? Ang Bitcoin is now at 55,875. Mukhang bloodbath, no? In the past 2 days. Nung last week masaya tayo, tapos kahapon tsaka nung isang araw parang bloodbath ulit. Sabi nga ng misis ko, si Sweetness, hindi naman to trader, no? Pero sabi niya, parang napapansin ko, every weekend tumataas, tapos pag Monday na bumababa. May point nga naman, no? Kasi baka yung mga sa US market, ganun 'di ba? Ganun sila.
parang walang, sabi niya, walang trading sa US stock market, lipat tayo no sa crypto. So pwede nga yun po yung nangyari. So as of now, parang ito pa rin po no, ascending triangle nga ba yung tawag. So may nagpo-form no na triangle, and hopefully what can happen is this no in the next how many days para to break no and move to the 65,000 psychological level up to the how many next level. So kapit na lang po no. Check nyo rin po si Tony Herbosa. Meron po yung interview kay Randel Tiongson last week. Pwede nyo po i-check yung kay Randel Tiongson. Sabi nga natin, no, we are looking at September mag-i-end yung bull cycle. So, wag po kayong masyadong, sabi nga niya, wag ADHD in the sense na in out kasi kakainin po kayo ng charges. Mahal po ang charges na yung mga gas fees natin dito sa crypto. Kasi, check natin tong cycle kung masisilip ko. Ito po yung ito po yung nangyari last cycle no. Nandito pa lang po tayo no. Nandito tayo sa level na to. So mabilis po to, itong how many days na to. Check ko lang kung ilang days ba ito. Date range no. So ito hanggang do sa next cycle ay do sa next peak. That's around 31 days no. Nandito pa lang po tayo no. So sabi nila no, sabi ng mga expert, lahat naman tayo dito nanghuhula lang. Kaya nga sabi ko, hula-hula lang ito yung MWP. Meron pa tayong 3 months. So kung makikita nyo po, yung iba baka matakot, umalis dito sa level na to, bumaba lang ng konti. Pero in the next 31 days, yan po yung pinakamabilis na tinatawag natin na parabolic. No? At ang growth po niyan, check natin ang growth po niyan from here is around 149%. No? Iba po itong movement na to, no? Kasi kung check nyo po yung movement na yan, katiting lang po yan dun sa movement natin ngayon. Nandito na po tayo, no? Ito po yung nangyari ng 2017. So, isipin nyo, yung galaw nito, kung compare mo dito, mas malaki pa po, no? So, nandito pa lang po tayo dito sa level na to. Yan ang sabi nila. So, again, do your own research and trade at your own risk. So, ETH po, no? ETH is moving. Ito yung altcoin. Hindi ko lang alam Parang sabi ko kanina, parang ano na ba to? Elliott Wave 1, 2, tapos 3. Pero hindi pa naman nagtatapos no? So tignan natin hanggang saan ba ang akyat nito. Pero ang dito nandito tayo sa price discovery stage. Kailangan ma-break dito 4,000 psychological level no. Kasi sabi nga natin, 'di ba, yung brain natin, do yung iba gagamit ng MACD, gagamit ng kung ano pa mga indicators. Ako simple lang, sasabihin ko lang, psychological, 'di ba? Pag 4,000 na break yan, edi all-time high tayo, no? Ibig sabihin, na break mo yung 4,000, tapos nag-maintain tayo sa 4,000. So, yan yung pwede nating tignan, no? Lastly, no, Cardano. Cardano po gumalaw na, no? Gumalaw na tong si Cardano. Nag-create na tayo ng new base at sinabing for the past how many days, no, dinidiscuss na natin tong si Cardano. At kung titignan natin, no, again, hula lang po itong na to, support resistance, no. Nandito na tayo sa 1.73. So steady na po siya dito. Yung iba sinasabi, kaya nito mag $10, no. Ako personally $3. So baka pag nag $3 po si Cardano, magbebenta na ako ng kalahati, no. Personally po to, no, yun lang yung sa akin kasi at the end of the day, yung iba po mas risk taker, pero ako po conservative kahit na sabihin mo. Yung iba kasi pag kinupare, nagki-crypto ka, ibig sabihin sobrang risk taker. Hindi po gano'n, no? Nasa conservative side po ako kasi takot po tayo no magsugal. Siguro nung 20 years old ako, nagsusugal tayo, partner, in a sense, no? Pero ngayon mas takot na tayo, protect capital tayo palagi. So again, it's creating higher highs and higher lows, no? Ganun lang natin makikita if it's an uptrend, no? The high is higher than the previous high, no? Previous high higher than the previous high. Dito, pag napansin natin, nung chine-check ko to nung isang araw, parang akala ko hindi nagpe-previous high. Pero ito po pala medyo mas mataas po yan, no? Kasi ayan po, yung previous low niya is 1.065, pero yung next low is 1.09. Tapos dito naman evidently, no, talagang this is a higher low, no, compared to the previous low. So last na lang din, partner. Meron kasing bago na lumabas, no? Si Shibu. So baka meron po sa inyo nag-invest sa Doge, no? Matagal na natin sinabi na shitcoin po yung Doge. Shitcoin in a sense na wala siya, no? It's a meme coin. Pinalakas lang to ni Elon Musk. Nasakyan din po natin to, pero nakonsensya ako dahil nga sa sinabi ni
Charles Hoskinson na it will affect our ecosystem. Pero meron pong bago na shitcoin na lumabas, no? Si Shibu Inu, no? Shibu Inu ata to. Ito po ay parang Doge, pero ang aso na to ay yung aso na sa Japan, no? Ano ba to, partner? Yung Shiba? Shibuya, parang gano'n. Di ba Shibuya? Yan. Ano yung sweetness? Yan, Shiba Inu, sabi ni Sweetness. No? So, ito po, bumili po ako para lang sa iba. Kasi baka sabihin ng iba, ipokrito naman si MWP. Sabi niya, hindi daw bibili shitcoin. Bumili lang po ako for fun, no? Pero hindi ko po tinitrade at hindi ko po siya sinasabi na bumili po kayo for investment. Bumili po ako sobrang konti lang. So, just in case bumili kayo, wala pong sisihan, no? Hindi ko alam anong mangyayari dito, pero malamang magiging bubble lang to. At sabi nila, ayaw natin kasi ng bubble dahil pag nagbabubble yung mga coins, ang problema kasi pag nagbubble, huwag kayong magsumbong. Ang problema kasi magsusumbong kayo sa gobyerno, uy, na-scam kami. Alam mo na nga na alam mo na nga na meme coin, alam mo na nga shitcoin, tapos magsusumbong ka sa government na scam ka. Ang mangyayari kasi doon, pag nagsumbong ka, syempre, the government will regulate. Ayan naman yung, shutdown natin tong mga brokers o shutdown natin tong company na to kasi we need to protect the public. So, ayan, sinasabi ko na, no, there's risk kasi wala pong fundamentals tong si Shibu, no? Ito pong Shibu na coin, no? Shiba Inu. So, meron din pong lumabas na ito naman si ICP. Kanina sa number 5 to, no, sa CoinMarketCap. Ito pong ICP, ngayon nagulat din po ako na biglang humataw to. Ito po ay Internet Computer Protocol. So hindi ko pa siya masyadong nagawa ng research, pero i-check nyo, ito legit naman po to. Pero sayang, hindi natin nasakyan. Check ko lang kung ngayon lang nga ba gumalaw to. Sinabi lang kasi to nung Salia, Amber, parang ngayon nga lang din pumasok, no, partner? Ngayong araw lang din. So, pagpasok niya, ngayong araw nga lang din. So, may mga kumita, no, bumili ng 400, nagbenta ng 600. May mga nalugi din na bumili ng 600, ngayon sa 407. Ganun lang po talaga, no? So, wag po ADHD kasi sayang po yung natin, no, yung fees natin. It's better to look at the fundamentals like Gardon, di ba? Meron siyang future na gustong gawin, revolutionizing the world, and then you just hold it. And then hopefully in the next 3.8 months, no, on the next 3 months, magparabolic. Pero again, di ko ginagaranti yun, wala pong sisihan. Do your own research. You can lose money in investing, no, or trading in whatever financial instrument, whether it is stocks, crypto, at kung ano-ano pa. So ayan ang update natin, partner. Ayan. Thank you, partner, sa mga updates. Parang nag-tweet kanina si Elon Musk na kung gusto ng tao gamitin daw yung Doge sa Tesla. Nag-survey lang siya sa Twitter. Pero just in case na gamitin ni Elon Musk itong si Doge sa Tesla, mag-iiba na po yung story. Si Doge po ay magkakaroon na ng utility para pong Bitcoin. Kasi si Bitcoin as of now, wala talaga siyang value. Wala siyang utility. Ang utility lang niya, storage of value kasi siya yung first coin. Pero sabihin mo, meron ba siyang binabago na katulad ng Cardano o Ethereum na kung ano man, wala pong gano'n, no? Ano lang siya, may coin lang talaga na gumagamit ng blockchain technology, storage of value. Yun. So, ayan pala, partner, introduce lang kita. Ayan, yung no? So, ang next speaker po natin, no, po nito, mahirap po mahanap ng speaker natin. Ayan. So, syempre, alam niyo naman, no, si partner, ang speaker natin, ang founder and content creator ng The Prudent Generation. At sa mga hindi po nakakaalam, pagdating po, no, sa critical illness or sa health insurance, si partner po ang expert, no? Kasi, kung chinek niyo po yung birthday sa lubong natin, ito po si partner, isang millennial talaga. Ibig sabihin, ang dami rin ginagawa nito, no? Hindi lang sa meron din ito later. Baka magkamali kasi ako, no? Marami siya. Dati kasi pag sinabi mong healthcare, ang tingin ko HMO lang. Pero si partner yung nag-discuss sa akin na, may medical pa yan, no? May, may HMO and the like. So, ayan, nag-prepare po, no, si Mr. TPG ng slides in order to educate us further, no? And kung kayo po ay may mga clients na sa tingin nyo parang hindi kayo pinapansin, feel free to tag them, no? Ngayon para at least makita, importante pala tong critical illness. And then later on, no, hopefully this video
this presentation can help you sell also, not only to sell but for us to secure more lives. So ayan, partner. Thank you, partner, sa introduction. Ayan. At bago ko i-share, partner, yung aking PowerPoint presentation. So sabi pala dito ni Rodrigo de Guzman, and happy proofing day. And at sa patuloy po na nakatutok sa atin ngayon at merong mga bagong naka-tune in, sila Jobel Medina, John Aquano, Sai Leong, Raquel Istioco, sila Jonel Limos, yan natin siya naging guest dito sa Late Night Tambayan, si Clyde Prestos and their Clyde, sila Miss Christine, and kasama ko sa Alexandra Ituan, Joseph Cebuan, Caroline Cabanero. Ayan, at itag nyo na po or i-share nyo na po sa inyong mga ka-team, ka-branch, at mga prospects or possible clients itong Late Night Tambayan yan. Kasi parang ano to ngayon, online huddle. Talagang nag-research ako ng tungkol sa critical illness and critical illness insurance. So, share ko na po yung ating PowerPoint presentation. Ayan. So, critical illness funding or funding for a critical illness plan. And bago po muna tayo pumunta sa critical illness insurance, tignan po muna natin yung statistics. So, ano ba yung dapat nating pagbabasehan or pagbasehan, bakit ba tayo kukuha ng critical illness insurance, or other term is income protection due to critical illnesses. So, ito po, nag-research ako kung ano yung mga top causes ng death sa buong mundo. And this is based, or makikita nyo to, kung kayo po gusto nyo rin kunin yung data na to, Google nyo lang, or nasa WHO or World Health Organization. So, number 1 po, as of 2019, wala pa yata silang 2020 data. So, number 1 is ischemic heart disease. And then number 2, stroke. Number 3 is chronic obstructive pulmonary disease or sa COPD. Number 4, lower respiratory infections. Number 5, neonatal conditions. Number 6, trachea bronchus, lung cancer. And then number 7, Alzheimer's disease and other dementias. 8, diarrheal diseases. So grabe ito siguro yung mga mga amoeba and sa tubig and pagkain. And then number 9, diabetes mellitus, and number 10, kidney diseases. So kung mapapansin po ninyo, di ba buong mundo na to, marami sa listahan ay mga critical illnesses. So wala po dito accident, wala pa nga dito wala pa naman kasi 2020 data. So wala ring COVID or viral disease. And dito naman makikita natin from low income countries, siguro kasama dito or nasa mid-income na yata tayo. Basta third world country. Neonatal conditions, lower respiratory infection. So, nag-jumble lang yung sa data kanina. Ito, nadagdagan lang siya ng malaria and road injury. Kasi number 1 cause talaga sa isang third world country or developing country is yung road injury. Like mga Brazil, mga Argentina, mga ganon. Dito nadagdagan din ng TB and then HIV, AIDS, and cirrhosis of the liver. So next naman ay sa mid-income, lower to middle-income countries. I think dito yung Pilipinas kasi we are a developing, although we are considered a third world country, but we are a developing country. So number 1 pa rin, heart disease. Number 2, stroke. And the neonatal conditions, COPD, lower respiratory infection, diarrheal diseases, TB, liver cirrhosis, diabetes mellitus, and road injury. Ayan. Kasama pa rin yung road injury. So mamaya ipapakita ko naman yung listahan ng top causes of death dito sa Pilipinas. So ito naman upper middle income country. So number 1 pa rin, heart disease. So grabe, talagang hindi natitinag tong heart disease kahit anong income classification ng mga bansa. So basta makikita natin, 'di ba kanina sa una, tapos pangalawa, tapos ito, marami pa rin ang critical illnesses. So, meron pa nga dito stomach cancer. So, ngayon naman, tignan natin dito sa Pilipinas kung ano yung top causes ng kamatayan ng mga Pilipino. So, ito naman based from psa.gov.ph or Philippine Statistics Authority. So, yung data dito is 2019 and 2020. So, number 1, ganun din.
The same with WHO or World Health Organization, heart disease yung number 1. And then number 2, neoplasm. So neoplasm ay malignant or benign tumor. So ito yung mga nag-lead to cancer. So ito medyo hindi lang kilala yung term na neoplasm. Pero sa madaling cancer po ito or tumor. And number 3, cerebrovascular disease. And then number 4, diabetes mellitus. Number 5, pneumonia. Number 6, hypertensive diseases. And 2020, ayun. So, naging part na yung COVID-19. 2019, wala pa siya, syempre. And then, next is chronic lower respiratory infections. And then, other heart diseases. So, yung top 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. So, number 8, yung other heart diseases. And then, TB. And then genitourinary system and other external causes. So kung makikita po natin dito sa top 10, talagang sakit po yung mga top causes ng kinakamatay ng mga Pilipino. Wala po dito yung aksidente, although ayun nga, minsan 'di ba talagang maraming reckless driver, pero ayun, wala po siya sa top 10. Nandito siya sa baba kung makikita po ninyo sa data. So, yan, bakit po mahalaga yung critical illness insurance? Ito po, this data shows that napakahalaga ng income protection due to critical illness. So, ayan. So, balikan po natin ito. Pinakita na rin po natin ito before, last year, nung diniscuss natin yung medical insurance or nung nasa first week yata partner, yung late night tambayan, pinakita ko na rin ito. Ito kasi ginagamit sa Pacific Cross medical insurance, yung medical needs analysis. So dito makikita natin kung magkano yung cost ng hospitalization dito sa bansa. And ito based from Makati Medical Center. Kasi sa lahat, I think Makati Med yung pinagbabasihan. Although merong mas mahal, ang pinakamahal dito sa Pilipinas ay Asian Hospital. So yes po, mas mahal po si Asian as compared with St. Luke's Global. Ayan, so dito, pag na-confine, so yung room per day is up to 3,000. So sa private po ito, syempre mas mahal kung suite. Suite room is mga nasa 15,000. Kasi maganda yung, malaki yun at saka maganda yung sobrang luwang ng suite room ng, sa St. Luke's Global. And then, cost of simple surgery, appendectomy, ayan, 20,000 to 200,000. And then, cost of confinement for a medical condition like pneumonia, dengue. So pneumonia pwede dito ngayon yung COVID. So 80,000 to 200,000. So yes po, totoo itong 200,000 sa COVID kasi yung father ko, he was confined in a hospital. Sa ano pa yun sa probinsya, ang umabot yung bill niya yata ng parang 300, 400. Pero ang binayaran, syempre nabawasan na, may senior discount. Siguro merong health card. So ayun, basta nabawasan yung amount na yun. So, yan po. Kaya mag-ingat po tayo. Wag pa rin talaga, kahit lumalabas po tayo, so mag-ingat pa rin po dahil nandiyan pa rin yung COVID. And sabi nga ni partner kanina, merong mga bagong variants na nakakapasok sa bansa natin. And approximate cost of setting bone fractures, so up to 150,000. Ito naman, average cost of cancer treatments. Hindi po natin iisa-isahin ang pinakamahal, non-Hodgkin's lymphoma, 2.7, lung cancer, 1.4, pancreatic cancer, 2.7. So ito na, gumawa ako ng post a few weeks ago kasi meron akong kasama sa branch na yung client niya namatay due to pancreatic cancer. And itong pancreatic cancer, this is the silent killer or silent cancer kasi bigla na lang siya lumalabas sa isang tao na hindi siya parang nagkakaroon ng early stage. Basta pagkalabas niya, parang stage 4 agad, parang ganun yung nitong pancreatic cancer. And yun nga, doon sa client ng namatay siya months or parang month pa lang na diagnose siya with a pancreatic cancer. And dito, makikita natin na isa siya sa pinakamahal din. So mas mahal pa siya sa non-Hodgkin's lymphoma. And breast cancer, ayan, usual sa mga kababaihan, 438,000. Brain cancer, 641,000. So wala pong HMO na directly nagko-cover kapag mga cases po sa brain or mga, ayun po kasi yung organization of doctors kapag mga surgeons sa brain ay hindi talaga sila nagpapa-accredit sa mga HMO company. So
ano to, cash out talaga kung mako-confine at magkakaroon ng surgery sa brain. So 641,000. And average cost of diabetic complications. So diabetes, dialysis, and then if in 1 year, nasa 432,000. Kidney transplant, 1 million to 1.5. Ito nakwento na before ng isa sa naging guest natin, partner, di ba, si MDRT Aaron, na yung father niya nagkaroon ng complication and siya yung nagbigay or nag-donate ng kidney. Tama ba sila sa parang kidney yata. Kidney yung binigay ni Aaron sa father niya. Ayan. Kung nanonood si Aaron, pwede mag-comment or mapanood niya to. Or babalikan natin yung episode ni Aaron dito sa Late Night Tambayan. And then, coronary artery disease. Ayan. Ito yung sa heart. So, halos lahat ng bansa sa buong mundo, ito yung top 1 na cause ng death ng mga tao. Di ba? Yung coronary artery bypass graft, up to 1.5 million pesos. Angioplasty, ito yung pinaka-common na ginagawa kapag merong heart disease. Angiogram, 70,000 to 600,000. Iba, stroke, 500 to millions. Ito medyo maano yung stroke kasi yung iba talaga yung nagiging parang gulay. Ito nangyari to sa lola ko na stroke and then matagal siyang bedridden na yun nga, hindi gumagalaw yung katawan. And yan, mahirap yung ganong kalagayan. And then infection, iba't ibang infection, maaring bacteria or viral infection, 900,000 to 1 million. And then ito, sa heart procedures, kapag akala kasi nung iba, halimbawa, di ba, yung iba, they get an individual HMO. So, halimbawa, okay na sila sa semi-private. So, pag halimbawa, na-confine na, akala nila na yung room lang yung ganun na charge. Hindi po. Other costs sa hospital like doctor's fee, yung surgeon's fee, yung iba pa na yung gagamitin sa hospital, ay nag-iiba din. Halimbawa, iba yung rate ng surgeon's fee sa semi-private, sa large private or regular private. So, kaya makikita nyo rin dito, iba-iba yung rates from ward to large private sa procedure. So, ayan, pinakamataas ay 839,000. Siguro ito, tumaas na kasi meron ding inflation sa hospital cost ng average of 10%. So, kung meron sa education na din-discuss si partner nung last week, so ganoon din po sa hospital costs sa Pilipinas, meron din pong inflation. So ito, maaring yung mga pinakita ko kanina, kasi hindi pa yata nag-update si Pacific Cross, so mas mataas na siguro dito yung mga costing. Ayan. So, reason why get critical illness insurance, yun pa lang. Diba, makikita na natin hindi na sapat yung health card or HMO. The highest coverage that an HMO company can give, corporate or individual, is up to 500,000. Kasi doon lang po sila inalaw ng Securities and Exchange Commission and Insurance Commission na hanggang ganun lang talaga yung cap or yung pinakamataas na kaya nilang ibigay na coverage. And after that, medical insurance companies and critical illness insurances. So, hindi pa ito question mark, hindi ko lang na-edit. So, tignan po natin sino ba yung nag-invento ng critical illness insurance. So, it was invented by the first heart transplant surgeon, si Dr. Marius Barnard. And that time, he was based in South Africa noong 1983. And as a heart surgeon, sabi niya, Dr. Barnard noticed that financial issues often hindered the recovery of his patients. So since 1983, critical illness insurance continued to gain acceptance and popularity in several countries, including Canada. So sabi din niya, many had to retire early or take time of work for long periods and survive on savings or a meager pension. So while the medical expenses increased, their ability to generate sufficient income deteriorated. Oo nga naman, especially yung mga na-stroke, di ba? Kapag na-stroke yung tao, hindi na, alam ba, kung parang latang gulay na yung katawan, syempre hindi na sila makakapag-work and yung savings na babawasan and hindi naman na sila makapag-work or have the ability to earn an income. And then they complained about one thing only, money or rather the lack of it. And many had to sell their house. Ito lagi nating pinopost paulit-ulit. Ayan, di ba? Many had to sell their houses and other assets, mga investments to fund the treatment while ignoring their businesses, which eventually went bankrupt. So, nangyayari po talaga ito. Di ba? Parang mga pang MMK na stories.
So kaya nga lagi naming sinasabi as insurance professionals na dapat insurance muna before investments, because insurance is the foundation. Insurances are the foundation of financial planning. So sabi din ni Dr. Marius Barnard, patients who successfully underwent major surgery may have survived physically but financially they are dead. Kasi yun nga pinakita natin kanina, 'di ba? Ang lalaki ng yung gagastusin kapag mag-undergo ng mga treatments and surgeries. So, ayun po yung history ng critical illness insurance. And ano naman yung critical illness insurance? So, it's also called income protection due to critical illness. Ito yung term na to kinoined by Sanjay Tulani. Although technically, iba po si income protection insurance sa critical illness insurance. Although dito sa Pilipinas kasi wala talagang income protection insurance, but on other countries like mga first world countries like Singapore, US, meron yan income protection. So, income protection insurance, define lang natin ay kapag halimbawa nawala ng trabaho, hindi makapag-work, so merong ibibigay sa insured. So, ito kaya siguro din ginawa ito ni Sanjay yung term na to para mas madali nating maintindihan. Or yung ibang tao kasi 'di ba ayaw ng term na insurance, kaya ayun, ginawa niya yung term na income protection due to critical illness. So, ito rin galing kay Sanjay. Thank you, Dr. Sanjay Tulani. Ayan, so critical illness insurance is an insurance product in which the insurance is contracted to typically make a lump sum cash. So, pag na-diagnose with a critical illness, meron po ibibigay either check or i-deposit sa account ni insured na cash. So, kay policyholder, if na-diagnose nga siya. And merong specific illnesses na covered. So, depende po ito kasi merong mga insurance companies, halimbawa dito covered 30, 38, 52, merong mga, at iba pa, meron yatang 72 critical illnesses. So, yan, depende po kung sa policy na kukunin ninyo. So, it might be standalone or a rider. So, standalone, meron kasi talagang standalone or critical illness insurance lang or traditional siya na insurance, walang kasamang investment. Or rider, pwede siya isama sa VUL, Insuravest, or term insurance, or whole life, yung traditional na whole life insurance. So, ayan. So, ito po, for example, din-reconstruct natin yung VUL. So, meron siyang life insurance, meron siyang disability insurance, meron siyang accident insurance, and yun, pwedeng i-add yung critical illness insurance. And kagandaan, pwede rin mag-add ng payment waiver due to critical illness. Halimbawa, na-diagnose si insured ng critical illness, so hindi niya na kaya makapag-work. Or I think, once ma-diagnose, kasi ano pala yan, disability payment waiver. So pag na-diagnose ng critical illness, yung company na yung magtutuloy ng hulog ng VUL or ng insurance. So hindi ko alam kung tama partner sasabi, baka ma-training. Oh, yes, partner. Ngayon ko lang din naalala to, no, kasi ang tagal ko nang hindi nag-add ng mga LCW, Life Care Waiver. So, especially dun sa mga naka-regular plan, no, maganda pala nga no mag-LCW. At least okay na yung retirement mo kasi kahit 78 years old, no, naguhulog si company hanggat syempre buhay tayo, no, in that sense. Yeah, partner. Yeah. Thank you, partner, sa confirmation. Ayan. So, medyo mataas din kasi pag nagdagdag na critical illness payment waiver. Although, ayun nga, maganda din naman yung magiging benefit sa insured. Ayan. So, ano ba yung mga dapat natin i-consider in getting a critical illness insurance? So, number 1, syempre family history. So, tanungin nyo po yung sarili nyo sa mga hindi po financial advisors, sa mga nanonood sa atin ngayon. Or even financial advisors, syempre kailangan natin ng critical illness insurance. So, does your lineage, parents or grandparents were diagnosed with a critical illness? So, if yes, ayan, syempre, habang wala pa kayo nararamdaman, kuha na po kayo ng critical illness insurance. Number 2, your lifestyle. So, are you living healthy before or ngayon? Kumakain ba tayo ng tama, nag-exercise? Kung hindi po, the more na kailangan natin ng critical illness insurance. Ako medyo paranoid kasi I admit before, hindi talaga, even ngayon naman, hindi healthy yung lifestyle. Kaya talaga napakuha ako nung critical illness insurance. Then, aside syempre sa meron pang VUL.
Ayan. And then 3, statistics. Ayan, pinakita na po natin yung mga top causes of death dito sa bansa natin. And number 4, ayan, does your HMO or is your HMO enough to cover critical illness? Siyempre po, hindi enough yung HMO or health card or your medical insurance. So, yun po, maganda, i-check nyo po. And then, yan, all the more then na kailangan yung critical illness insurance. So, disclaimer, syempre po, everything is subject to evaluation or for approval. If you will apply at i-declare, maganda po, i-declare natin if our family, our parents, meron talagang karoon ng critical illness, diagnosed. So maganda i-declare po natin kasi, yan basta, i-declare po natin. And subject to evaluation, maaaring kasing magkaroon ng medical exam, mag-require ng medical exam if we will apply na merong critical illness insurance coverage or nag-upgrade ng plan to have a critical illness insurance rider. Ayan. So, paano po i-compute yung ating critical illness insurance coverage or kung kukuha tayo nito or mag-a-add sa ating existing plan na mga VUL or mga term insurances. So, ito po galing din kay Sanjay Tulani. So, 5 times your annual income. So, meron na po tayo ipapakita dito sample salary. So, kung monthly salary po ninyo is 15,000, annual po nito is 180,000. So, syempre ito po ay dapat nabawasan na po ito ng mga other benefits and taxes. Pero, times 5 natin yung 180. So, the coverage that you should have ay 900,000. So, maganda i-maximum na po 1 million yung critical illness insurance coverage. So, ito po i-base natin dun kay Sanjay Tulan sa sinabi niya. So, kung 24,000 monthly salary, in 1 year, 288,000 times 5. So, dapat ang critical illness insurance po ninyo ay 1.4 million pesos. And kung ibabase naman po natin, ito kasi meron ding, sa amin po, meron ding kung paano i-compute yung critical illness insurance coverage. So, ito po, halimbawa sa letter A, magkano yung amount na kailangan to cover critical illness. So, halimbawa, kung may idea si client, 1 million, 2 million, so yun po ilalagay. Kung wala naman, syempre po kami financial advisor dahil kami na yung may idea, so kami po yung maglalagay. So either 2 million or 1.5 or 1 million pesos. So provision made for critical illness, kung meron na pong naipon sa bangko or savings for critical illness aside pa sa emergency fund, so yun ilalagay din po. Halimbawa, 50,000, 100,000. And then letter C, critical illness and hospitalization shortfall. So yung letter B po, ima-minus lang siya dito kay letter A. Kung halimbawa binigay ay na amount is 1 million dito sa amount needed for critical illness, i-minus lang po yung existing na savings for critical illness. Kung 100,000, so 1 million minus 100,000. So ang shortfall po ay 900,000. Pero syempre maganda na rin i-sarado na natin na 1 million. Kasi sayang din naman kung yung savings na 100,000 pwede pa magamit sa iba yun later on. Pwede pa i-invest sa crypto or other investment vehicles. Ayan. So, ganun lang po dito kadali ito based sa namin, sa suitability assessment form sa company namin. Ayan. So, ayun naman, depende naman, iba-iba naman yung pwedeng pag-compute. So, meron din kasi, alimbawa talaga, binigay na yung need na dapat critical illness na protection need for the client pero hindi kaya dun sa kukunin na plan or VUL. So, okay lang naman, at least magkaroon ng maliit pa or below the protection needed. Kasi later on, pwede naman mag-upgrade. At least makapagsimula before pa man, ma-diagnose, God forbid, ma-diagnose ng critical illness. Ayan. And syempre, sa critical illness insurance, meron din po itong pagkakaiba-iba. So, hindi lang po COVID yung merong variants. Pati rin po itong critical illness insurance. Ayan. So, meron pong early stage cancer coverage. And then, merong multiple critical illnesses coverage. And then, meron lahat na, parang kompleto na in one plan. So, ito yung latest na in-offer ng company. Merong coverage on early and late stage, meron ding hospitalization and post-hospitalization coverage. And then meron ding nagko-cover naman for specific critical illnesses like cancer, specific lang sa cancer yung coverage,
meron ding specific for breast cancer coverage. And the last one ay mga microinsurances. So kung hindi pa talaga kaya yung mga sa VUL, term insurance, or standalone insurance, so yan, meron naman po tayong mga microinsurance. Merong annual 2,000, yung sa breast cancer coverage, parang 900 yata yun yung bagong labas ng Pulse. So ayun, meron naman po na kayang-kaya sa bulsa natin. And ayun po, all the more, sa mga nakita po natin sa statistics, sa HMO coverage, and yung pinakita ko kanina sa presentation, all the more na mas kailangan natin ng income protection due to critical illness. So dapat, if we get a plan or kung meron na po tayo existing plan tapos wala pang critical illness coverage, dapat dagdagan po natin ito. So yun lang, partner. Ayan, so thank you, partner, no? Ang dami ko ulit natutunan at marami akong notes ulit. Sabi nga dito, ayan, may mga question lang, no? Sabi ni Sir Medard, hi sir, saan ulit galing yung data na ito, sir? Thank you. Mukhang maraming data, no? Saan nga ba, partner? Yeah, so i-type nyo lang po top causes of death worldwide and Philippines. Ang una namang lumalabas ay data from WHO or World Health Organization, and then yung sa Philippines, under naman yung sa Philippine Statistics Authority or PSA. Yan. And then yung next question, ito, sa sharing ni Sir Junel, no? Sabi niya, relate sir, na-stroke kuya ko, 2 weeks sa ICU at umabot ng 1 million yung bill, no? So, ayan po. Siguro dagdag ko rin, partner, no, doon sa mga sinabi kanina, kaya po important na meron tayong multiple plans. Kasi po, di ba, usually yung iba, pag nag-isip, okay, meron na akong life insurance, meron na akong disability. Pero ang problema po, minsan kasi may mga malas talaga na na-disabled ka na, no? After mo magamit, no, yung disability mo, biglang may critical illness. So, nagamit mo, ubus na. No? Paano yun? No? So, important din po, especially pag may mga dependents na sa inyo, may mga anak na kayo, na yung isang plan para hindi magulo, no? Focus more on the life insurance. So, for example, 10 million life insurance. And then get another plan na 2 million na for critical illness lang. So, partner, share ko lang na praning din ako kasi yung isa kong plan na kinuha ko nung December. So, ito na yung third plan ko na VUL. Yung isa kasi pang retirement, tapos yung dalawa protection. Then yung isa kinuha ko nung nagka-pneumonia ako na umabot ng 50,000 yung bill ko because of siguro mga 5 days ako nun. Pero yun, may HMO naman siya ka-PhilHealth, no? Tapos ito, kinuha ko kasi nga COVID, no? Kumuha rin ako. That's the critical illness. So isa sa mga fear ko yung si Steve Jobs, 'di ba, yung pancreatic cancer. Biglang lumalabas yun nga sabi mo dito parang mga 2.7 no? 2.7 million. So nag-lapse yung policy ko kasi itong credit card parang suspicious, hindi lumabas. So ayun, gumawa ako ng way, no, na ipa-reinstate. So i-share ko lang po, no, sa legal point of view kasi nag-aaral naman tayo ng law pero wala pa kami sa insurance code. Siguro, partner, pag nag-insurance na kami, pwede natin gawa ng segment, no? Isa-isahin natin itong insurance code. Pero wag niyo po kakalimutan section 48, no, ng insurance code. Sabi dito, after a policy of life insurance made payable on the death of the insured shall have been enforced during the lifetime of the insured for a period of 2 years, no, from the date of its issue or of its last reinstatement, the insurer cannot prove that the policy is void ab initio or is rescindable by reason of the fraudulent concealment or misrepresentation of the insured or his agent. So ano pong point? Sinasabi ng law, sinasabi po ng batas natin na kung ikaw ay may sakit, no? Huwag niyo po gagawin to kasi bad to, no? Ano ba, may sakit ka, hindi mo sinabi, no? Tapos nagbabayad ka for the next 2 years, on the 3rd year, tsaka lumabas yung sakit mo, nag-claim ka, si insurance company, hindi niya pwedeng sabihin, merong fraud, may misrepresentation, may concealment, hindi namin ibibigay yung plan. Basta lumagpas po yan ng 2 years, no questions asked. Ngayon, nasa obligations and contracts kami, may tinatawag tayong adhesion, no? Contracts na adhesion. Ibig sabihin, ito po yung mga pro forma. So, yung mga pro forma, yung wala ka ng choice, pipirma ka lang. At pag yung mga contract of adhesion po, ibig sabihin, liberally construed doon po sa pumipirma.
So, ibig sabihin, hindi ko nakita yung fine print, no? Just in case meron doon na parang pag-aawayan na hindi masyado malinaw, ina-apply po yan, no, doon sa insured, hindi po doon sa insurance company. So, ang siguro yung important doon sa provision na yun, nakalagay doon, last reinstatement. So, halimbawa po, no, 2018 kumuha kayo, o 2019, tapos nung 2021 nag-lapse, ni-reinstate mo, ulit po yun, yung 2-year contestability period. So, ayun po, make sure po natin na hindi umulit yung 2-year contestability period kasi may right po yung company, no, to not give, no, yung coverage na yun kasi just in case lang naman na may fraud, concealment, misrepresentation, among others. So, ayan, partner. Sorry, dami ka naman sinabi. Ayan. Ayan. Thank you, partner. And sabi pala ni Von, Von Anton Busi, and good evening, TPG and MWP. Thank you sa topic. Very informative. Ayan, you're welcome. And dagdag ko pala, partner, why other reason why have critical illness insurance, ito mga true stories din. Merong isa na nag-work sa private company. So yes, napakabait nung company kasi nung nagkaroon ng critical illness yung employee, yung si company yung nag-cover ng mga treatments. Kaya nga lang, yung ginamit pala doon kay employee ay para dun sana sa retirement fund niya. So ayan, di ba? Instead na meron tayong additional retirement fund pa nung gumaling na siya, eh, patuloy pa rin nag-work si employee and yun nga, wala na siya makukuha ang retirement fund kahit mag-retire na siya from the company. And ito naman, usually from sa mga nag-work sa government, misa kasi yung iba po, hindi naman siguro lahat, hindi okay na ako kasi meron namang PhilHealth or malaki naman yung makukuha ko later on from GSIS. So, meron din kasi nangyari na pa-retire na sana yung isang government employee pero nagkaroon ng critical illness. Ayan, so ayan, makukuha niya sana yung kanyang GSIS pero ayun, kinailangan niya for her treatment. So, ayun, di ba, instead na meron tayong dagdag na retirement fund pero ayun, mas nauna pa na gamitin because of a critical illness. Pang-protect din siya ng other funds like retirement fund. Ayan, partner. So, ayun, no, sabi nga ni partner kanina, it's not because you will die, but because you will live. No, dahil mabubuhay po tayo. Kaya kailangan itong critical illness. Tsaka naalala ko lang ni partner, hindi ako sure, no, sa government ba, ilang years yung ina-advance? 2 years ba o 5 years na lump sum? Tandaan po natin, pag nag-lump sum po kayo, ibig sabihin, example lang, no, 5 years, nakuha mo yung lump sum, sabi, uy, laki nito, 5 million, example lang, o 10 million, tandaan po natin the next 5 years, wala kang pension. So pag naubos mo yung 10 million na yun sa loob ng isang taon, yung next 4 years, kailangan mo mabuhay, no? Na hindi ko alam paano, just in case magkaroon kayo ng pension. So wag po natin kalimutan yun, yung lump sum po, no? Baka isipin ng iba, may malaki naman. Paano po, no, yung 5 years na wala kang monthly na nakukuha. So, ayan. Maraming salamat ulit, partner. At ang dami nating natutunan. For sure, ang ating mga viewers ay maraming natutunan. Kung marami po kayo natutunan, kindly send some hearts po. Libre naman yan. At punta na tayo, partner, no, sa next portion ng ating program. So, ayun po. Tayo po ay mimigay ng Lifetime, no, Premium Lynda Account. Ang kailangan nyo lang po gawin ay i-share ito, no, kung kayo po nanonood sa Facebook, kung nanonood naman kayo sa YouTube, sumagot lang po kayo. So, 3 po to. From Mr. TPG, 3 from me, no, MWP. Just in case ikaw ay replay, no, nanonood ka sa replay, pwede ka pa rin sumagot, no, kung dito maubos yung slot. Lagay mo lang hashtag Team Replay. So, ayun po, ang tanong lang natin, magbigay po kayo ng kahit isang sakit, no, na nasabi ni partner kanina, na nandun sa top 10, no? Bigyan lang po kayo kahit na ano po doon na sa top 10. Tingin ko hindi naman kayo magkakamali. Lagi nasa number 1. Ayan, no? Sa number 1. So, ayan po, while waiting for their answers, partner, meron ba tayong mga announcement? Yes, so tuloy-tuloy pa rin po yung ating mga career preview. So, kina-partner, if you are accessible sa Green Hills and Fairview, and or kung kayo din na hindi pa financial advisor and meron kayong kapamilya or kayo mismo na experience na nagkaroon ng critical illness sa family niyo, ayan, maganda na sa inyo mismo, di ba? Kayo yung mag-share to other people kung gaano kahirap and para yung iba din ay hindi na maranasan yung naranasan dito. Ayan, so you can be a financial advisor part-time or full-time. Yung career preview nila, partner, ay every 4 p.m. Saturday. So hindi kayo pwede sa schedule na yon, i-message nyo lang si partner. Pwede naman one-on-one. And sa amin, if you're accessible sa Ayala Avenue,
So 7 p.m. naman yung career preview natin. So online pa rin po or through Zoom, and hashtag may forever kasi sa pagiging financial advisor, pwede na rin forever work from home setup or online na makapag-present po tayo sa ating mga clients or sa ibang mga gusto nating matulungan. And on Monday, ito din yung magiging guest ay, di ba, I think nagkaroon siya ng stroke and gumaling siya. So, twice na nagkaroon na-diagnose with stroke, and siya po yung magiging guest natin on Monday, May 17, 6 p.m. 6 p.m. yata yung ating webinar. So, punta lang po kayo sa official Facebook page ng ProLife UK for the link. And tuloy-tuloy pa rin yung pa-contest ni ProLife UK on TikTok. So, sayaw lang po kayo ng We Do Dance Challenge PH, and meron pong mga awesome prizes na ipapamigay, both for sa ating partner financial advisors and non-financial advisors. So punta lang po kayo sa ProLife UK TikTok account. And follow nyo na rin po. And kami rin ni partner merong TikTok account. Follow nyo rin kami. Partner. Ayan. So, ayun, no? Gusto lang din po namin i-share na ito po ay late night tambayan with TPG and MWP. Hindi po to official, no, na show ng aming company, just in case baka ma-compliance, no. Sabihin iba, independent po to, no, kami lang po to. Lahat po ng mga sinasabi namin dito ay opinion lang namin at should not be construed, no, that are na official anong tawag doon? Yun, opinions o official communications from the company we are affiliated with. So, ayan partner, may nanalo na, no? At ang nanalo, congratulations, si Medard, no? Andrew Yapsangko. So, ayan partner, no? Congratulations kay Medard. And kindly message na lang si Mr. TPG, no? Kindly message para po dun sa full name ninyo at tsaka doon sa email address ninyo. At saka syempre yung mga screenshot na nandun po sa mechanics. Again, doon po sa mga viewers na replay, pwede pa rin po kayong humabol. At yung mga yun po dito na hindi pa na-activate, kindly message us just in case. Pero based on the data, mukha namang activated na lahat. So, ayan partner, end ko na ba? Yes, partner. Okay, so thank you ulit partner, no? Thank you for sharing, no, how we can really compute and comprehensively compute our critical illness funding, no? And to our viewers, hope you enjoyed the 129th episode of the Late Night Tambayan with TPG and MWP. Sa Thursday po, I'll be discussing basics of cryptocurrency. So kung meron po sa inyo may mga tanong, basta bawal po bashers, no? Kasi kanya-kanya opinion, kasi meron iba talaga sobrang galit sa crypto. Pero if you have any questions, ayan po, kita-kita po tayo sa Thursday na we will be discussing cryptocurrency, and hopefully may explain ko sa inyo ng as simple as possible, no, yung hindi masyadong kung ano yung mga terms na ginagamit namin. So you can follow us again in Facebook, Instagram, YouTube, Pinterest, Twitter, TikTok, Harold Q. Gardon po sa TikTok and the Prudent Generation sa TikTok. Pag naka 1 million ka na ba na followers, partner? Hindi ako. Yeah, pag naka 1 million po kami, sasayaw kami. No? So, sasayaw kami ng TPG. So, masayaw ka naman, partner, sa TikTok, hindi ba? Sa personal account ko, partner. Sa personal account. Ayan. So, ako, magpa-practice muna, no? So, ayan. Sa LinkedIn po, nandun din kami, no? And syempre, no, the best kimchi in town. Malapit na po ang 5:15, no, partner? Meron, di ba, payday sale. Payday sale. So check nyo po, Bille mo ko, no? The best kimchi in town, Shopee, Lazada, Foodpanda. And my name again is Harold Q. Gardon. I'm the Millennial Wealth Planner, and my partner is? Yes, so maganda po yung magiging topic on Thursday, and si partner legit yan na talagang magdi-discuss din ng topic kasi before siya nag-invest sa mga crypto ay talagang nag-research siya. So, and dahil din sa kanya, ayan, good influence naman na na-explore ko at simulan ko rin na mag-invest sa crypto. Ayan. So, magkita po tayo ulit on Thursday, and magtawag pa kayo ng iba natin na mga kapromilya and other, kahit hindi po, mga financial advisors on Thursday. Ayan. I'm Christiane Temanel, founder and content creator of the Prudent Generation. Maraming salamat po sa panonood, and kami ni partner ang kasama ninyo sa daan tungo sa financial na kalayaan.
Good evening, God bless, and keep safe everyone.